Meron po kaming delivery from Shopee. Yan. Sana po. Oops. Delivery from Shopee. Salamat, Shopee. Kasama mo ba? Coffee cup. Vacuum insulated na. And what is this? Walang tap. Oh, isa-isa. Very nice. Wow. Very nice. Pwede mo siya lagyan ng straw. Ayun na. Pero may ano siya. Gusto mo ng straw. O baka straw. Yeah, pagpapasok ako doon ako mag-breakfast, dala ko na siya. Hazel. Hindi ka talaga na sa akin. Pag nabuksak. Dapat may buksak. And BTS, wow naman. Ano naman, fan ka ng BTS. Can you open that? Oh, ang cute. How much is it?